So, welcome back to my channel. It's me again, Zandra. So, nakikita nyo naman siguro naputang ina, may ano ba? Hi guys! So, welcome back to my channel. It's me again, Zandra. So, nakikita nyo naman siguro sa title. Description natin, description box. 100 pesos challenge namin sa street food only. So, parang mukbang na rin doon. Hindi ko alam kung mukbang ba talaga. So, ayun, may kasama pala ako. May kasama pala ako. Itong best friend ko. Hi! Say hi! Hi! Yun! Papunta kami ngayon sa condo. Ay, babalikan na lang natin yan. Oo. O hindi, Punta kami sa condo ngayon. Hintayin na lang Bibili kami natin. ng barbecue. And then, ayun. Oh, yan. Ingay, puta. So, guys, balikan na lang namin kayo pag nakabili na kami. Pag nakabili. Ay! Guys, nandito na kami ngayon sa barbecue. I'm back. So, So, ngayon, ayan, guys, nakabili na kami. Nakabili na kami ng Yung first. first. Apat na paa. Apat na pa. So, nagastos namin na nito is 24. So, ilan na lang natitira sana natin. So, guys, ang natira sa amin is 76. Sorry. Oh, baka i-bash nyo na naman ako. 66. Judger kayo, judger. Charot. Women, ba't parang ang dami kong nambag? So, ayun. Wait lang, guys. Punta na kami ngayon sa Osano. Doon naman yung next na pipilhan namin. So, balikan ko pag nandun na kami. Sobrang nakakapagod talaga. Bye! So, ayan. Nandito na kami sa Osano. Sorry guys kung maingay ah. Naglalakad kasi kami. Yun nga. Nakakaya mong dito. Maghanap kami ng next namin Kay bibilhin. Bopis, te! Bopis. So, ayan guys. Update ulit namin kayo pag nakabili na kami. Ha? Stop na. So, ayun. Nakauwi na kami and then lahat na bilhin namin. Well, hindi pala lahat ng street food. Baka may wish na lang. So, ayan. Guys, sweet. Hey guys! So, ayun. Nakita niyo na yung pinamili namin. So, ito lahat yung pinamili namin. May apat na pa kami. Tapos, tigda-dalawa kami. So, Bopis. Dalawa rin. Tigda-dalawa kami. So, ito yung kikiam, fishball, and then squid ball. So, ayun lang. Na-challenge namin yung 100 pesos. So, ayan. Simulan na natin. Natin? Pasalis kaya tayo. Simulan na natin kainin. Kainin. So, ayan. Kainin na natin. So, dapat pag nanonood ka, dapat may kinakain din kayo, ah. Para rin. So, let's get started. Matugtog kayo tayo. Oo nga, patagpag ka. Okay, tayo. Kakain na tayo. Una akong kakainin. Wala akong anong kakainin. Inom na lang ako tubig. Oo nga, lalagay ko nga. So, yung natira na 5 piso sa 100, pinambili namin ng yelo. Para tipid. Diba? Nakabukas ko lang. So, guys, sorry pala kung sobrang natagalan ako sa pag-upload. Kasi sobrang busy po talaga. Baka makapiright tayo. Oo, Bago ka makapiright yan. Be. Ganun. Diyan lang ka ba? Parang yun. Makapiright tayo. Matagal na natin. Diba? Sinusap-usap talaga. Hindi na mainit.
Hindi nga, try mo kayo dyan. Maglalakad ka lang tayo. Sarap. Ako magsalita. Ang sarap. Tig 5. Tig 5. Tig 5 lang to guys. Ang sarap. Kaso hindi na siya Kali mainit. tatag-crush. Uwe? Tatag-crush to siya. Huwag kang bobo. Doon? Noon. Sabi yung tig 5 kaya... Itong tag-5 ba? Itong tag-5 ba? Kaya kasi tinanong ko sa'yo, sabi ko magkano, sabi parehas Parehas lang. ako 5. Uy, gago, sumuha pa ng pera ko. Sabi niyo sa akin. Ito kuya. Tinanong nga, magkano to kuya? Tag-3. Bobo to. Sinabi ko kaya, sabi ko, kuya magkano diba kumuha ko ng ano ganyan. Sabi mo tig 5. Sabi ko ba tig 5? Sabi ko tig Tanga. Sabi ko tig Akala ko tinanong mo ito. Gago eh, so yung ano ko sukuli. Magkano? Magkano binili 15. So isang ganyan naman ako, 3, 6. Plus 3, 6. O diba sabi ko na 3, 6 plus ano, 5, 7, 12. O may 3 pa ako. May sana dalawa na. Ilang pangal, tigas? Sabi ah. Sabi ko. Ay ba? Tanga! Yak! Yak! Kadugis. Nabilaw ka lang sa tubig, gago ka kasi. Sakit sa ilong, putang ina. Hit! Sabi ko na kain ko. Barbie isa. Ay, hindi ko na kayanan. Andog ito. Hey! Kumusta? Hindi na kumusta. Yung sakit sa ano, naya ako. Ay, yak. Parehas na lakad na. Wala, ayun na yan. Sabay, sabay. Ang sakit. So, gusto mo sa natin naman sa kabali kasi dito ka tayo sa tabi. Ang sarap nito. Masarap siya. So, ano pala, so ano, kung may suggest kayo na ano, video na lolo na. Kasama ko. So, pero kung ayaw sa mga dami na. Sa kanila eh. Kanila. Kanila. Sa akin na to na. Sa akin na to. Ayaw, sis, bibigyan. Masarap. Dapat din namin na natin. Kaso 100 lang lang dapat na budget namin challenge. Next time. Next time pakyaw. Ha? Tayong dalawa naman magkasama. Ano sa Chubby Bun Challenge? Mm. Dog Yotters. Sales na naman si Bilog. Shout out sa Bilog. Tampo ka ngayon, ma-invite ka pa. Tampo-tampo ka ha. Hindi ka sa akin ito, pwede sa ako kasama ka ngayon. Shout out pala sa 9 Chronicles and 7 Mahinahon. Shout out. Nagpapa-shout out eh. Shout out sa mga classmate ka dyan. Kalala din Yung last year yung class ko. Shout out kay Dima. Gusto niya magpa-ano, shout out. Ayan, shout out na ka na, libre mo ako. Shit, nakagat yung siling. Kaya walang silent eh. Meron buo, akala ko ano. Balik ng paa. Ay, Gagi. bago mo kumain. Saka. Bakit ko ba? So, yung pagbabaw. Sa naman sa
natin next. Ganito tayo na rin. Try ko yung sausaw dito. Try ko nga sausaw dito sa ganyan. Sarap, man. Sarap. Comment na kayo guys ha. Kung ano tayo sa padawa ng video. Kung kaya lang namin ako. Mag-check ito. Kung kaya sa sauce na lang coffee. Kaya kain ng kain. Hindi ito pag Kaya siya pinungan. Malapit na ubusin namin. Yun na nga, busy nga ako guys. Kaya sobrang tagal kong hindi nakapag-upload. So ngayon mga bakasyon siguro. Sunod-sunod na, inshallah. Daily vlog. May pinagandaan kasi akong vlog. Dinidiscover ko yung product na ginamit ko. Pero hanggang ngayon, maganda pa rin yung resulta niya. Pero sa ako na sa inyo, i-review pag sikat tong na to, product na to. Sa ako na sasabihin sa inyo yun. Pag maganda na Alam mo talaga. yung channel ko? Yung channel ko na. Subscribe na pala yung Skin channel reborn niya. yan. Hindi tayo nakapag-vlog. Check it out, guys. Paano ko na? Ang pangit ng sauce. Ito? Spang ka pa. Ay, sa mat. Ano naisip mo doon? Ay, sa mat. Last one. Ano kaya ano? Hindi lang magsilong last na balik. Last one. Para pag-itin ko siya. Or na boy. Ano minuto? Dati. Comment down below kung sino din yung umiinom ng mga sasakit ko. Sarap. Ay, ako ito. Ito siya dito. Take it out. Hi guys, so ayun. Tapos na kami kumain. And then, ayun na. Tatapusin na namin tong vlog na to, hoy. Hoy. Bye, guys. So guys, so, thank you for watching and please subscribe to my channel and click the bell button to update for my new videos. And bye! 3, 2, 1.